kana si Tito, Uncle Alex, Dadan, Jipoy, si Wala Apra ni sulod dito sa Uncle Alex. Ang tantad ng Uncle Alex to, ang kapulag kalo. Mga mga kusinero sa Espiritu ng Gas, mga ka-espiritu. Nana. Ano mangihaway kanding eh. Nana, taga-turelo mangihaway kanding. Ano nga pagkanding yan? Di na dinuguan oy. Kami na suka bro. Kuyawa ganyan kau langga mo. Ito yung mga bukog pagod. Ya pong gi kuanong dila, ya pong gi bira. Pila ni kabo? Gani na kupat. Gapon 20 unto. Hindi ko sa ikanding. Kering mga nabilin. Ano yung uban mo? Wala din. Ito yung uban mo. Kasi bilang proses. Ito nga, mga pagkakas nga. Ano kasi ano yung wala mo ang gina ko. Testing ko sila ba? Hindi, ang lalil ko. Sila to. Kasi, nagahapon mga kabo. Ito yung gulong nilagay. Hinong eh. Dari ka. Yung sa. Kami, siguro na yun. Kuya mo sila na ako, na jire. Wala dadal. Karas. Amin po, yung kanyang to. Gagan yung maglaw na ito sa baryo nung ano? Jadi ke bahasa ya? Wala na binasang isda eh. Bang nino? Wala ka ni. Bang ni po. Kalatan itu. Kinain ni, balik kinain. Asang bang? Tapi teman balik. Nama kulit orang jalur ke semua untuk. Tagalog na palit dili. Sabi ka na bayar. Tapi di bang ini.
Mga tirador ug kandig di ka pag-slaughter. Kaya subukan. Kaya subukan. Duduk ke sini gua. Agak kasar na kayo. Ini begini tubig eh. Kurang mana kapan lo? Dito rin, dito. Dito, dito. Dito. Buti yung kamot. Dito. Hindi lang kasi ito gina nag-fix. Alas 6 pa. Doon sila sa Rio. Apas mo din ka. Ah, nandiyan niya. Okay mo. Sige. Alas 3 mo nang dapat. Alas 3. Tama yung mo yun. Alas 3 ka dapat. Bakit pagod? Wow. Bapak Ikon. Kak, Murah teman kita berdua ya. apa Pak Ikon sampai? Timbang dengan siapa ini? Hah? Timbang dengan. Situ. Apa? Sampai mau tuh kan? Bubuk ini sampai. Bos apa? Lara lagi banyak kan? Hah? Ya, begitu. Kamu itu Pak, lalaki ke babak. Itu kalau kita balik ke paling ngomong itu kato ka? Wala ada tanah ko. Ah, kasama ko na may palit ito. Oh. Ang kilo, kasama ko ko. Ayo. Ya ko maayo ingnon ko tag. Amo ani katungan. Oh. Sagdan na ni Mai. Dan orang mo to. Bila ka na mo, padala tayo. Bahin ang kaupat kay papa ito. Bago na ako dala. Ya aku juga Pak, karo si bisa. Aging pa. Aging pa kay. Isipan dari kung pare. Yang aku gerak nakuanan, baru ako nagbay. Samit ngaran nundun. Hah? Samit ngaran nundun. Apa? Nundun ko no, nanoy nay. Simba na dito si Pak. Oh, dah. Ano ba to? Dali ba to? Naka-stay, no kumayo. Kaya sa lakat, lakat lagi kami tuloy. Ano? Ano namin nahakyo? Wala akong pinagkama ko. Paso-aso na ganito sa barangay hall. Dala. Pinasa mo. Ano pagsumbol ng basa? Nalunod ang mga timbangan. Lima tuloy dito. Padala. Padala. Padahal la parkat to. Bukod yung bukod. Ah. Oh, kasi ba dari ko? Buku terus mengenal mana? Kumusta mo din ay maghilak ha? Ito po lang asoba tayo mo. Ayan naman na magdaw mo na sunog mo ng insenso. Hilak ini sila ganun. Kung sunog ng insenso. Eh, dili man dayta mo reklamo no ug sa Oo, ay reklamo hay. dili mo.
Hilak lang sa'yo. Dili ka gusto nga awa. Awa na din. Tama. Undang na lang diha. Awa diha. Ayaw. Hindi ka kagwanta sa aso. Wala na sa kung di ka kaagwan sa pulong. Awa. Awa. Sakit man kayo yung mga pulong nga itulisok sa imong garbo. Ayaw nagbalik. Ayaw na lang. Awa na lang. Awa. Awa pa di ka kaagwan sa aso no. Oo eh. Ubad ito. Ubad. Ay ka ni mo ba yung tito ma. Una ka kong tito. Awa diha. Biblikal ba niya ang pangalan niya? Sulat ba niya siya? Oh. Pergaba lang. Isulat niya ni. Isulatan niya sa tablo. Oh, sawa. Ang sulat sa tablo kay tito. Oh, yun sir. Patayin ko. Mas matay yung puton mo ni mo. Bilano ni mo. Ito mo din. Ikaw na Pare. Ikaw, tiwas kay isugdan ko. Subisahan mo. Sugdan ni mo. Tapuso ni mo. Ay, di sa ta. Mani nakapaso sa mga kaspero. Nga suhagot. Parilya pa na mo ang kanding. Ang karne niya kay para sinigang niya siya. Yung suba na dito. Suba. Ini. Sinigang o papait. Maka dito sa kalirang papait. Papait ito no. Uy, papait ito no. Ay, gitiran na niya ang papait ang uladan. Mani tira dulu si papait no. Uladan no. Ada galing lagi. Ini kung tubig ba? Init ka mga katulog. Ayaw na pag-init. Ayaw na pag-init. Ayaw na pangapi. Kaya ka parang liwe. Wala ko. Eh, mga halin ni Chigula to. Ulang pa. Ikaw ka Chigula. Nang sa katong, halit siya. Kaya ako ka mo subal ito. Okay, ning ano sa ilawan. Sige mo ya. Ay, siguro ko. Babae. Ako man ano. Ay, Chigula to lang. Lore. Ha? Iba. Kanya na lang. Ako din sa episode ba? Ikaw, ano mo? Dapat. Wala pagod ang ano? Ano? Abot ng mga ship cook mga ka-spear. Mga master sa kusina. Uncle Alex, kana si Tito, Uncle Alex, Dadan, Jipoy, si Wala Apra ni Sulo. Ay, dito puluon. Dito si Uncle Alex.
Ang tagtad ng Kuya Alex to, ng kapulag kalo. Anak ako ba? Ala, pulo. Sino na lang ako? Mga yung mga kusinero sa Espiritu ng Gasa, mga ka-Espiritu. Mana sila mga master kayo magluto na sila, mga kuha na sila. Chip cook ni. Wala na itakang rio kay para sa isda. Kita pagtakang. Stable sa mga dira. Stable sa mga gaspe kay. Ako nalay tingog ni. Balik mo na ng torno lagi. Atong itlog, asam ko itlog. Na-address sa Totoo. ginagay. Api lang dagan sa kundan. Ay. Santo na para puno. So. Apil pa lang itlog, lasa na itlog din. Berat itlog. Ganda nagmay daro kay. Pero wala ba rin apil rin sa kuwan. Ay, kaliro mo kayo no. Asa na practice mo to. Hindi ka apil ko din. Dili ni pare, pastor ni. Sila yan sa sila ganyan dito sa. Ano no? Ito yan. Sila yan. Kung kaya ba ni Pader Lupi ba? Pangulong pare ni ganyan. Salamat. Anak ta. Sibangat. Tuh, mana? Dire kay magkakakog ng ugan. Nah, tuh, kita nga to. Coba nanti Dua puto atau kung dili ka makitaan boy. Lo ada sedikit. Okay naman eh. Oke, kita connect. Lawat. Tadi kok kali ini. Ini mantan alas sama dia. Enggak ada. Ay, kami panik. Kau siapa ya? Kami pangkat tahu. Ikat. Hai. Pakai atau? Sedang sikan Pak. Oh, yang terasa Pak. Tris. Hah? Tris. 15. Chris 15. Sepatu 15 ya. Las 4 ya. Hah? Las 4. 15. Ay, tinggal alam kung hapon naman kayo. Asal ka? Tapos ang kuwatong baboy. Oh, dia nang tanah. Nani. Buat Schedule. Oh. Wala naman.
Iso. Ya. Pwede ako. Makaling ko. Tungan. Asa ka makaling ko? Ganun. Kaya dami no? Ikaw, May. Tayo na masundar tayo ba? Sini saya ke situ. Dito tinggal natin dapat dito. Ha? Ano? Udah nggak butuh buruk kan? Coba. Kita akan ya. Ini udah lagi nggak tahu. Oh, coba nih. Ha? Ibu dari ini. Eh? Oh iya, iya pula kasi ito. Kasi may ito lumagan, wala. Murag. Ito siguro isa kaya naku ako. Ada. Yung yakari ko. Kasi ito ko ano eh, ito. Tre. Kali. Udah, ya. Alright. Mga ko eh. Hah? Bila ora. Boleh pada kurang. Ko eh, para ko ora. Ora. Sekadakura. Ah, ada korek. Uno. Ora. Ora. Murah. Maure. Ore. Kuwari. Osi kay klaro boy. Gimana? Kan ada yang takluk. Nama itu takluk. Chicken kon ba? Mau lang tayo mo. Atong gi, pas kalahat bro. Si Angkot dito, nagsumba na. Oh, bungos. Angkot Alex, papain. Kini, di kabuhi ding bangusan ni kay gibigtan. Ay, hello black. Lapay hello black to boy no. Nah, Boleh dia mana ini kan? ang tawag dito, dapat pa. Dira abang na hello block dia. Sa kon. Ini kamu ini kan. Yan na kabuhi kay gibigtan niya. Syado. Hindi ko gyapon na eh. Rumoton na. Gibigtan. Dito ko dili ko minsan ini mo. Oh, kemanok ya? Ini ada yang gede. Satunya sih, Man. Ay, tura oh, pwede ito sugalan oh. Oh, betul betul ini dulu. Buat Sugangan, sugangan. Tekangan. tekan. Mana punya Pwede? Ah, mabaw. Iya, suka. Coba. Orang kisah boy.
Ano naman to yung kakakatong rim? Pag ganito, nasa po. Yung basig na dire, Kuan, papail ang katungan. Kuan, Kagalitas. Sinigang. Sinigang sa mana? Tanan. Kagalitas. Sinigang. Sinugang. Ah, buko niya. Tama guys. Kumang Bible, ano to? Ha? Asa? Ako sa tiyan? Doon ang business. Sabi na, wala kaya si Lala. Magnuktok. Wala ko, wala ko dito nag-antoy. Kay, tama gini gingon. Tama gini gingon ni. tayo na. Wala na, di ba? Wala na. Ano ko naman ko na nakulihan to? Dito, ano mo luwa ko na doon ito ba? Doon dito. Oo, wala po. Hindi sila nga sila hinoy. Tama? Tindong ko sa niya. Ano ba yun? Nakapalit siya. Lagyan mo na ng bagay na pa. Alam kayo. Ano ito? Glenn, gabihin naman ito daan. Kaya nag-expect naman ito sila nga. Muriak. Karan kuno out. Isa jagi din sudde. Dito kayo ba kayo? Karan di kuno pare. Lagi kuno sudde na. Ano dia bisa ay. Ah, lagi kuno sudde natin. Pero ito mo ba? Si Dundon na pusis. Oh! Ako kami pag malay kami sa kori, ina mo ito ay malay. Hindi ako na po ihanda na tumo nambal dito na. Na, oron. Ang labot mo to. Ito batang ni Erwin Ngalian na pusis ko. Ah? Ay, naan ito gapon. Ay, nakusis dahil ito gapon. Oo mo, ito pinagkatagan sa tiyo. Tingnan natin mo, pinagkatagan sa tiyo. Dito na balikan Yan niya. nga, kusis mo yapon to sila sa sulod sa simbahan. Presyo. Oo. Amo ko sa lahat ng tabangan ng pastor na akong papa, ikuan ng pastor. Isa lang. Ako bata Sir Wen. Wala ako nang painom tubig ba? Asa si Londres? Ha? Asa si Londres? Lunes, murag na balikan.
Pero ganyan, napainom lang ng tubig ni. Nangayon si Susan ng tubig. Ay, Dolores. Ang tanam ko sa aking tubig. Ngayon ng tubig, hindi nung kuwan dito. Ah, mapin mo naman pala. Insert ko. Pista, insert ko na na. Pahat na yun. Ano pala, mati ka na, speed ng dole ba? Ito, gondo na rin ng birilyo. Nga, hapon ko nung kabalan ko na dito. Anak ko dito ko na kasi ito kasi, makaya. Ito lagi, dito magkugapon. Ito lagi niya kaso. Oh, huwag ka mag-iwan ganito ko ba nga, ang gusto ko din. Ayaw, ito yung pahin na ba? Diyan na sa simbahan. Yan, dito, mag-ubay niya. Hindi yan, kasi, ubay. Peter, nalakban sa Ay, hindi ko. ubi na yung, ay, ubi na yung mata niya, ay. Oh, tumuli ko kang ubay. Hindi mo na sa una niya. Nagkabay yung masunod ko ah. Wala ko nagkabay mo. Kaya? Agi na lang ko patli. Nagwitas mo Oh, gidala ko sa dito pare. Yan ka ba? Yan ka ba? Sino mo nagkukontak kita? Alam mo sa kasabi, hindi mo kapahawa. Dala lang ito ano ba? Hindi ka na din. Ulo mo na sila, no? Kay, hindi ko kapahawa. Sa kanan ng Saon ay Ha? Dahil namin ako pa. kawan. Ano yun, di ba? Wala ka nang eh. Ingatan eh. Kamay mo na yung nagagawa. Wala na yung sabihan. Happy birthday. Uy, na happy birthday ko sa lakpan. Peter. Pinagay ulit kapaw. Ano pa sa nalutong ba? Kapag-ibig ba yan? Happy birthday to you. Ano? Bayag yun. Putito na, panghigtan. Ano na? Hindi boy. Kayahang mando na. Mando mo no. Kumpleto ka po rehistro kay Tunjang motor. Spy. Ano, isulit lang dito to. Demi, ilang payan nyo. Gamay ang mga motor. Okay naman ang issue nito. Kung naagi sa iba. Wala lang yung paano ko na. Ganun pa no. Tama na itong gagawin. Ini adobong manok. Ito na, papait. Ay mong ko, ano wala pa natagang mong Pero pa ko? kahit pa niya. Bukas na? Tubig eh. Ako na sila mga bata. Ako man ubas. Yung inukan, no? Umot na ba?